Good morning, hi mga kabayan. Ako'y nagagayat ng gagawin kong dinuguan para sa mamaya. Ito'y ginaga ko muna para siya malambot paghiwa. Hindi mahirap maghiwa pagka nalaga na. Medyo malambot na siya. Morning ulit mga bayan. Ito ay dinuguan. Dinuguan to. Ngayon, ang gagawin sa dugo, ito, dinuguan na may gata. Ito. Ngayon, nakahalo na dito yung kinudkud na nyog sa dugo. Tapos lalagyan natin ng konting suka muna. Pampalabnaw ng dugo para hindi siya magbubuga. Yan. Yan. Suka. Tapos, lalagyan bubud-budan ng asinto, dugo. Yan. Yan, para pagka dinamas nyo, nalulusaw siya agad. Saka ito yung ito yung gagawin nating dinuguan, nahiwa ko na. Bago nyo kasi ganito, di ba? Nahiwa na. Lalagyan nyo rin ng sangkap na to. Lalagyan nyo ng tuyo, kunting suka, paminta, saka templado na siya. Para pag sangkot sa mo, malasa na siya talaga. Ito naman, ang dugo, ganito. Andito na yung kinudkud na nyog, dito ngayon, pipigain natin to. Tapos ito, pakapiga nito, ay pakalamas, lamas ng lamas muna, para madurog ang dugo. Ayan. Pinapagisa ko na sa lalay ko yung gagawin namin dinuguan. Ayan. Medyo maano na, lalagay na natin itong karning hiniwa kung pandinuguan. Limpo rin, limpo to, para masarap ang dinuguan ng limpo. Halong kunting taba, saka may halong laman. Kaya pagka masarap. Kapag puro naman laman, parang walang lasa din eh. Kailangan talaga may kunting taba. Okay. Hello. Yung pala technique yan pa. May konting taba. Oo. Yung limpo nga, ang ginagamit para yung mo. Yan, may idea na kayo paano magluto ng dinuguan lalagyan ng konting taba. Pag ganyan, malapit na siyang matuyo, yan ang pag-ano ng dinuguan din, sasangkot siya ng maayos para siya ay mabango-bango. Kailangan anuhin mo talaga siya, patutuyuin muna bago lagyan ng dugo. Yan lapot-lapot na siya Yan. Okay. Pangalawang piga na
dugo na may gata. Ngayon, kailangan habang lagay mo, sige ang ganyan mo, paikot-ikot. Halo. Paikot-ikot ng sandok para durog na durog yung ano niya dugo, para malapot ang ano niya. Para hindi magbuo-buo. Hindi magbuo-buo ang dugo. Yan. Masipag si Cabert magluto Oh, yan si Cabert. Nagluluto. Yan, Nang dinuguan. May gata. Mm. Pero masarap to, malinamnam. At wala kang maamoy talagang lansa dito. Kasi nga, ano to, yung bago ko linalagay ang dugo, yung baboy halos napiprito na sa katas niya. Kaya tuyong-tuyo siya bago ko ilagay ang dugo. Yan. Ano? Yan. Mamaya naman, yung pinakaano na ang huli, yung Uling gata huli. na may dugo. Hindi, huli, yung unang gata. Yung unang gata. Kakang, ano yun, kakang dugo, kakang gata. Mamaya na ulit. Yan. Mamaya ulit. Ulit. Kakang dugo, kakang gata. Itong last na malambot ng karne niya. Yan. Habang ilalagay nyo, para hindi siya mamuo, yan. Halo ng halo, ikot ng ikot, ikot. Ikot ng ikot. Okay, luto na. Mga ano pa to, mga titirahin natin to mga 5 minutes para luto-luto rin yung dugo niya. 5 minutes. Yan. Ikot. Ilalagay natin ang sili. Lagay natin ang sili. Yan. Ikot. Yan, may tanlad to, tanlad. Yan, tanlad. Tanlad, may suka din to. May luya. Mayroon din. May luya. Mayroong tanlad. May asim din siya, hindi lang masyado. Pangit naman sobrang maasim. Masakit sa sikmura. Yung tamang-tama lang ba? Yan. Okay na, kinawaray. Okay.